Back to health and wellness dito po sa GNN, hatid sa inyo ng PAGCOR at ng Camarines Sur Medical Society, hatid na rin po ng GNN TV48 Naga. Ako pa rin po si Carmi, kasama ko ngayon si Dr. Suzette Nacario, isang pediatric neurologist. Palagi ko yung inuulit, Doc, para they will be guided na isa palang neurologist yung ating bisita, and if ever meron silang mga concerns in the family na covered ninyo, they would know na ikaw pala yung best one to console. So, kanina lang kasi, Doc, naisip ko, is there anything that can be done para bago palang ipanganak yung mga ganyan, magawa na ng paraan? Kasi meron naman yatang mga, mga medical, scientific interventions na ginagawa para ma-avoid yung mga ganong offsprings. Okay. So, una, yung ating topic na intellectual disability. Mahirap sabihin na may intellectual disability siya habang nasa sinapupunan pa na, no? Pero Doc, kasi yung mga parents na meron silang, family background o family history na merong mga ganyan. So, merong mga pamilya, di ba, nabanggit natin kanina na may mga pamilya na merong it runs in the family, no? Nasa pamilya nila na may mga ganito. Kaya lang, even so, hindi mo pa rin masasabi kung yung magiging supling na yung pinagbubuntis ay meron nga. But just to make sure. Yes. Meron naman kasing mga mayayaman na they would really like to make sure meron naman tayong pera, then why don't we do anything? Kesa naman So, later on, we will blame ang ourselves. pwede nating malaman siguro through genetic testing, genetic screening, no, habang nasa sinapupunan yung bata, para sa mga sakit, na specific sakit na hindi intellectual disability, na pwedeng associated with intellectual disability, no? So, for example, mga chromosomal problems, no, Down syndrome, no, pwede mong mapatest yung kanilang DNA sample, no, pwedeng fetal blood sampling para ipacheck yung chromosomes, no? So, in that way, malalaman mo kung ang isang bata ba ay may isang problema na sa ibang bansa kasi meron na silang mga interventions na pwedeng gawin Although sa atin, hindi pa yun ginagawa. And especially, wala kasi sa ating optional termination of pregnancy, no? Kung mapag-alaman na may problema ba yung bata. Pero yun nga, as I've said, for intellectual disability itself, hindi din siya, kumbaga, for the purpose lang na malaman na may intellectual disability, hindi siya malalaman beforehand. Pero pwede mong ma-predict siguro, no, dahil nga sa ang kapamilya ay merong mga kaso nito, beforehand, usually, hindi pa nanganganak si mami, nire-refer na yan sa amin ng OB-GYN para ma-counsel, no? For counseling ng parents, ano ba yung ma-expect nila. Pero usually, ito yung mga, pag nakita nila sa ultrasound, may hydrocephalus, no? May kondisyon na makikita mo talaga. Pero again, yung intellectual disability, hindi mo pa siya malalaman kung hindi pa naipapanganak. So, yung mga newborn screening ngayon, Doc, does it help? Yes, kasi marami tayong mga metabolic disorders na yun yung ini-screen, no? Na associated with intellectual disability, specifically yung congenital hypothyroidism, no? Pag mababa kasi yung thyroid ng bata, napaka-importante nun para mag-develop yung brain. So, isa yun sa common cause ng intellectual disability. So, mamamonitor yan sa newborn screening. Kaya lang, ang mga ibang magulang na pumupunta sa clinic ko, sabihin nila, Doc, normal naman ang newborn screening. Bakit nagkaganito yung po? So, I tell them, yung newborn screening, kahit yung extended newborn screening, kasi meron na po tayo yung mas marami yung tinitest, ang masasabi lang niya na normal ay yung mga sakit na nakapaloob dun sa screening, no? So, hindi siya ibig sabihin na normal ang screening ay hindi na magkakaroon ng sakit yung bata. Mentally or kumbaga, intellectually. yes. Kumbaga, ang talagang na-screen out lang, kung normal man siya, ay yung list na yun ng mga sakit na actually common naman kasi, kaya yun yung napiling screen, no? So, yun, no? So, baka kasi ayaw na niyo yung pang-newborn screening dahil wala naman. Hindi naman pala niya hindi niya naman pala masasabing wala. Iba po ang purpose ng newborn screening. Pero yun nga, congenital hypothyroidism, pwede na. Kasi kung may ganun, pwede natin siyang bigyan ng gamot, no? Okay. Para ma-supplement yung kakulangan. Dito sa atin, Bicol region in particular, meron na tayong mga interventions na nagagawa dito or
should they still go to Manila or, wherever place na meron yung mga yan? Do we have it locally? So, dito naman sa Naga specifically, no? Kasi yung practice ko po sa Naga, meron naman tayo mga centers, no? Rehabilitation centers na they provide services like physical therapy, speech therapy, occupational therapy. Kaya lang dun sa occupational therapy, parang limited yung ating meron noon, no? Ang balita ko, isa lang yata ang ating occupational therapist dito sa Naga. So, napakaraming pasyente, so medyo limited. Pero at least meron, no? Ngayon, ang nagiging source of frustration lang ng mga magulang, tsaka frustration ko na rin bilang doktor, yung mga far-flung areas, no? Kahit nga hindi far-flung Tinambak, San Jose, no? Yung mga ganun. Wala kasi silang ganitong mga centers. And hindi naman sa kanila madali na magpunta ng Naga 2 to 3 times a week. Yes. Para lang dalhin yung mga anak nila doon sa rehabilitation center. So, minsan, wala kang magawa. Kahit alam mo na, for example, paglalakad na lang, no? Naglalakad naman yung pasyente, kailangan lang ng physical therapy. Pero hindi magagawa. Lalo na yung occupational therapy siya, speech therapy, medyo limited. At mas mahal yung speech therapy. So, yun ang ating problema dito sa atin. Yung ibang test din, kailangan pang padala sa Maynila, tulad ng chromosomal analysis, no? So, yan, medyo limitado, pero kahit pa paano, at least meron tayong mga options. Meron kasi tayong ugali, Doc, di ba? We as Filipinos, parang yung, masyado tayong relax. Na kung meron ng ganyan sa family, parang tinanggap na lang. Without, going into like consultation or medication para sa mga ganong bata. Pero how important it is na kahit na ganon, tinanggap na natin na ganon sila, mas maigi pa rin na talagang, ipatingin sila. Una, kasi nga ako, hindi naman po pare-pareho. No? Hindi man pare-pareho yung disability. Maaring dun sa kamag-anak ninyo, matindi talaga yung disability, at na-try nyo ng occupational therapy, kasi minsan nangyari yun kasi lang po, Doc, hindi naman po gumana. Ginawa na po namin yun dun sa isang kamag-anak. Kaso, hindi po pare-pareho. What if po yung anak ninyo, mild lang naman pala, no? And with, rigorous na therapy, pwede mag-improve. At least maging independent pala. Man lang sa buhay nila. At ang iba nga, pwede pang magtrabaho. Diba? Yes. So, never give up on your child, paulit-ulit, no? Tsaka, kung hindi mo naman pina-assess, paano mo malalaman? Okay? So, kailangan pa rin po, kahit man, at meron akong kwento dyan, ma'am, no? Okay. Yung isang pasyente ko, 12 years old na siya, nag-aaral daw siya, pero nung ina-examine ko siya, hindi niya alam kung anong sagot sa 1 plus 1, no? Pero, ilang taon na yun, Doc? 12. Grade 6 na siya. Sabi ko, paano siya nakaabot ng grade 6 kung hindi niya kaya isolve ang 1 plus 1, hindi siya marunong magbasa, hindi siya masyado marunong magsalita. Naawa daw ang mga teachers. Kaya pinapasa. So, yung pagiging maawain natin, minsan sa halip na makatulong, nakakasama. Kasi what if, meron tayong tinatawag, hindi ko pa nababanggit, meron tayong tinatawag na SPED. Narinig niyo na ba ito? Special education. So, ang bata na nahihirapan sa regular school, dapat ilipat natin sa SPED. Kasi doon, mas maalam yung teachers, no? May mga teachers kasi na talagang na-train sila for special education. Tapos, hindi mamadaliin yung bata kung ano lang yung pacing niya. Kung mabagal man siya, edi sasabayan siya. Oo. So, sabi ko masayang kung hindi tayo naawa sa kanya at pinasa natin siya ng pinasa, kung na-sped natin siya, baka mas marami na siyang, at least wala sa bahay, nakakatulong, di ba? Sana naging honest na lang kung ano talaga yung may ganun. grade na dapat. Pero at the same time, hindi naman lahat. Meron din ako nakukuha ang reference sa teacher na nagaling. Ang galing nga yung teacher mismo, napansin niya na itong batang to, iba siya sa ibang kaklase niya. So, sila na mismo nagsasuggest sa mga. Yes, dapat naman so, congratulations po mga teachers natin. So, at least, kung may mga nakikinig sa atin dyan ng mga teachers and they observe students na gano'n, mga pupils nila na gano'n, mas maaga, mas maganda talaga na i-refer na lang. Kesa naman na parang ipasang awa natin. Maawa naman kayo. Hindi kayo naaawa niyan. Parang ina-accept na lang ninyo na ganun siya, kaya ipasa na lang. Hindi pala nakakatulong yun, sabi ni Doc.
So, let's be more helpful sa pagiging honest kung ano talaga yung dapat na grade ng isang bata. And if we observe na medyo talaga mahina, then maybe something more has to be done. And hindi na sa inyo yon, sa special education na yon. Yes. So, we'll be back sa last portion ng ating programa dito po sa Health and Wellness. Hatid pa rin po sa inyo ng PAGCOR and of course ng Camarines Sur Dental Society at ng GNN.